Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Mabila-bilay, fiago na Biyernes, Pangasinan, Dagupan, Wadyalaso, Saray, Balitan, Matua. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan, Matua. Yaon sasabit ka siksikanan nyo Lunes hanggang Biyernes, kaya rin na sa Iliknay Balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, Saray Balitan, Matua. Yaipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay tayo at sign agaw at technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Biyernes lalamat atatang tanagagik, petsa 7 lad bulan na Agosto taon 2026. Maroon lay tawon, kaya rin na sa ipigay agaw, yasaya suman ng nangis, pero anggap po ni loob at sari eskwilaan, in all levels at sari pigaran balay, kay balay syudad na Dagupan. Dad sa may latest yung weather forecast malalapot pag-asa at tatang tanagagik at kinmapoy laso dati tropical storm ya si Maymay sa Kilabatlayan low pressure area ya wala da Philippine Sea ditandad east of Itiage, Isabela. Hangga pumutlay tropical cyclone wind signals. Pero ang dominantly weather system ngayon, ito po yung southwest monsoon o yung habagat na pinapalakas pa ng Typhoon Dolphin na sa loob ng Philippine Area of Responsibility northeast of extreme northern Luzon. Kaya dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, makakaramdam pa rin po tayo ng mga occasional rains, katamtaman hanggang mabigat dahil po sa habagat. At pinapayuhan po ang lahat
na mag-ingat sa posibleng pagkakaroon ng mga flash floods o landslides lalo na sa mga low-lying urbanized o mountainous areas. Tani at saya iso indalan na say bagyo at atong tanagagik at luyag tayo Pangasinan at pigaraman so babagada ni kurit at atong tanagagik iran desyang ya intilak na sayay bagyon maymay unong matlad sa may report na say Provincial Disaster o PDRRMC Risk Reduction Management Office. Tani anapun ko jay agagi ka iman so sa may balita yaman lalapo at say PDRRMO. So ingat-ingat pa rin po tayo kasi watan nita yan so habagat si katuya so samay mangiter na maksilnin terter na oran. Meantime, matatang tanagagi at saya so alik na tayo wala rin pasan lang ulan na adalap-dulap at ating tanagagik walay tapat ko pa si kayo sa mga binahang lugar. Sang-ayon ba kayo doon sa sinabi ni Senator Erwin Tulfo na iikot na lang po ang mundo natin o iikot na lang ba ang mundo natin sa flood control? Sang-ayon po ba kayo sa statement na yan ni Senador Erwin Tulfo na iikot na lang ba ang mundo natin sa flood control? At nagpahayag na maari na silang magpatuloy sa ibang mga problema ng bayan habang nag-anunsyo rin siya ng pag-inhibit sa naturang investigasyon para tumutok sa ibang issue tulad ng singil sa kuryente. Si kayo lang mangibaga at kina Senador Erwin Tulfo. Agaon tanatatang tanagagi ka? Pero ay so ang putang natan, ya pantutungtungan datatang tanagagi. Ay so ibabaga, ya proposition. Wala ra kasi so samay proposition natatang tanagagi. Duara actually may ang ibitla na sa may intention da ya ipuspon ita natatong tanagagik so samay ayay so eleksyon eleksyon at barangay wala natan likod at kinan Senadora Amy Marcos at wala mo natan so samay proposisyon ng Senador Chis Escudero ya ikuntang itan so satay panamili ya barangay tan SK. Tani asing singer lagagi ka ni si Senador Chis Escudero tan si Senador Amy Marcos. Si kararaya so duaran senador na talagang hayagang nagpahayag ng kanilang pagpabor o naghay ng panukala upang ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections na malapit na pong mangyari by this coming November. Si Senador Chis Escudero po naghain ng Senate Bill 2387 na naglalayong ilipat ang BSKA mula sa 2026 patungo sa unang Lunes ng Nobyembre ng 2028. Ayon sa kanya, makakatulong ito sa pagpapatuloy ng mga programa sa pamamahala at upang tutuon ang mga lokal na opisyal sa serbisyo sa halip na sa halalan. Yung stand naman ni Senador Amy Marcos, nagpahayag naman ito ng suporta sa pagpapaliban dahil sa kinakaharap
na mga hamong pang-ekonomiya ng bansa. Ayon sa kanya, mas mainam na ituon muna ang pambansang pundo sa agarang pangangailangan, sa agarang pangangailangan ng mamamayan tulad ng pagkain at serbisyo publiko. Judge Sayan susamay inihaying bill ni Senador Chis Escudero at Tatang Tanagagig at sekwan to jay gawing 5 taon mula sa kasalukuyang 4 na taon ang termino ng barangay at SK officials. So, sa mga susunod na eleksyon, kung sakali maipasa po ito at maging isang batas, ay tuwing 5 taon na lang po magaganap yung mga eleksyon sa barangay at sa SK. So, ang mga kasalukuyang mga opisyal ay mapapalawig pa ang termino ng 2 taon kung sakali at ituturing itong bilang isang buong termino para sa term limit purposes. So, yun po mga barangay officials ay mananatili po yung term limits, maximum ng 3 sunod-sunod na termino sa parehong probisyon. Ganon din pero sa SK officials, isang termino lang. So, hindi pa rin naalis yung 3 consecutive na tinatawag na term limit. So 5 years, 5 years, 5 years. So all in all, 15 years. Agaw natatong tanagagig. Ang mga nasa 3 consecutive term na ay hindi na pwedeng tumakbo muli sa elections o 2028 elections para sa parihong posisyon. Ngayon, ayon kay Escudero, layunin nito ang stability and consistency of public service sa barangay level na mas matagal na panahon para sa mga programa, mas kaunting disruption dahil sa madalas na eleksyon at mas magiging focus ang mga opisyal sa serbisyo kaysa sa campaign. So, may katulad na panukala rin sa House of Representatives na postponement din sa 2028 na may ilang kongresista na nagsasabing may energy emergency at mataas ang gastos sa eleksyon. Ngayon, ang tanong natin, maganda po ba ito? Maganda po ba ito? May maganda pong argumento, pero mayroon ding hindi maganda. So, sa mga positibong punto, doon sa continuity, ang barangay kasi tinuturing na frontline ng gobyerno, lalong-lalo na sa disaster response, sa peace and order, sa paghatid ng mga basic services. Kaya kung madalas na eleksyon ang gagawin po natin, ito po yung nakakaabala sa mga proyekto at nagpapalipat-lipat ng focus sa campaign. So yun po yung isa sa mga magandang punto, positibong punto para magkaroon ng continuity ng mga programa for about 5 years. Agauntan. Mas matagal na termino, 5 taon ay maaring magbigay ng sapat na panahon para makita ang resulta ng mga programa, lalong-lalo na sa infrastructure, sa youth development, lalong-lalo na sa mga SK. Okay? At ito pa, mas mababang gastos at stress. Ito yung mga positive points. Mas bihira ang eleksyon, mas mababang gastos. Ito naman yung kagandahan nun. Agaw tanatatan tanagagi. Mas bihira ang eleksyon, mas mababang gastos para sa gobyerno at candidates at mas kaunting political na tensyon sa komunidad. Meron ding protection sa term limit. Hindi automatic na walang hanggang termino ang mangyayari kasi may limit pa rin. For 3 consecutive terms pa rin po. Ano Ano naman po yung mga panganib or negative na pwedeng maging epekto nitong panukalang ito? Ito naman yung sinasabi natin, delayed accountability. Ang pinakamalaking issue, kung underperforming o corrupt
ang isang barangay captain o barangay kagawad, mas matagal na maghihintay ang mga botante bago sila mapalitan. Mula 4 na taon hanggang 5 taon na plus yung extension na naman ngayon. Kasi mag-election na sana this coming, di ba? This coming November, pero ma-extend na ulit. Okay. Sa history of postponements, madalas nang naipagpapaliban ang BSKA sa nakaraan. Amimpiga mo la, ya wala ray extension of terms sa gaon natatong tanagagig suspension of election. Bawat postponement ay nagpapahina sa prinsipyo ng regular na eleksyon at nagbubukas ng tanong kung sino talaga ang nakikinabang. Di ba? Sa power consolidation, mas matagal na termino plus extension, mas malaking chance na maging entrenched ang local political families o influencers. Yun naman yung negative side nito. Di ba? Walang sapat na emergency sa justification. Hindi tulad ng pandemic, ang energy crisis o gastos ay hindi automatic na sapat na batayan para ipagpaliban ang pinakamalapit sa taon na ng eleksyon. So bottom line, makatwiran ang layunin kasi mas matatag na lokal na pamamahala ang dulot nito. Pero ang postponement plus extension quando ballot ay mas pabor sa mga incumbents kaysa sa mga botante. Mas malinis sana kung pure term extension lang. So, babagada agagik mula 2028 onward. So, sa Gabayda, tuloy muna natin yung eleksyon sa 2028, sa 2026. And then later on, by 2028, mula 2028 onward, ito na yung susundin natin na batas. Nang hindi pinapalawig ang kasalukuyang termino ng mga kasalukuyang opisyal. Pero kung ang layunin talaga ay mas mabuting serbisyo, mas mahalaga ang transparency, performance monitoring, at madaling recall o accountability mechanisms kaysa sa simpleng pagpapahaba ng termino. Kasi ang sabi nila, ang madalas na postponement ay nagpapadala ng mensahe na ang eleksyon ay optional o maaaring i-adjust kapag convenient sa mga nasa poder. Which is true naman, agaw na natatang tanagagig. By the way, meron palang kampanya dyan sa bayan ng Mapandan. Magkakaroon yata ng measles, rubella supplemental immunization activity with vitamin A supplementation. Manlapod sa August 10. August 10, Yaanggad 28. At magsasagawa ang Mapandan Rural Health Unit ng measles, rubella supplemental immunization activity with vitamin A supplementation para sa mga batang 6 hanggang 59 na buwan ang edad. Ang mga bata ay babakunahan laban sa tigdas at tigdas hangin at papatakan ng vitamin A upang mapalakas ang kanilang resistensya at maprotektahan laban sa malubhang sakit. So ang gagawin po nila, iikot po ang Mapandan RHU sa mga bawat barangay upang maipalapit ang serbisyong ito sa bawat pamilya. Actually, narito po ang panawagan, ang mensahe ni Mayor Carl Christian Vega para po sa lahat ng mga taga Mapandan, lalong-lalo na sa mga ina, sa mga magulang, para mabigyan po ng measles, rubella supplemental immunization yung inyong mga anak with vitamin A supplementation. Magandang araw, Inaron Mapandan. Hinikayat ko po ang ating mga magulang at mga tagapag-alaga ng ating bayan para lumahok at makisama sa Department of Health na measles, rubella supplemental
immunization activity with vitamin A supplementation simula August 10 hanggang August 28, 2026. Kung ang inyong anak ay 6 na buwan hanggang 59 na buwan ang edad, pabakunahan na po sila laban sa tigdas at tigdas hangin at papatakan sila ng vitamin A. Ang bakuna ay ligtas, mabisa at pinakamainam na proteksyon laban sa mga sakit na maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon sa ating mga anak. Lilibot po ang ating mga health workers mula sa Mapandan Rural Health Unit sa bawat barangay upang maihatid ang serbisyong ito. At tandaan po, ang bakunang ito ay ganap na libre. Magtutulungan po tayo upang mapanatiling malusog at ligtas ang bawat batang mapandanian. Magpabakuna na para sa malusog na bata, ligtas na pamilya at mas matatag na bayan ng Inaron, Mapandan. So dalhin na po ninyo yung mga bata po edad 6 to 59 months, yun po, kailangan po nila talaga yan para ligtas po sila sa anumang kapahamakan, lalong-lalo na sa sakit na yan, measles, rubella, plus magkakaroon pa sila ng vitamin A supplementation. Singanatan, kasumsumpal na sayay so bagyo, terter na uran. Tapian walay protection na sari ugugaw, unkasil so sama immunization da kontra sayay. So, measles, rubella, supplemental, measles, rubella, kaukulan tayo idan iran na sa may immunization niya tatawagan. How do we do that? Diyan pa nambagli na bakuna. Ang tutay bakuna, injection. Injection ng dara na satan so measles, rubella supplement. Para malabanan po nila yung sakit na tigdas. Kasi delikado rin po yung tigdas. May history po ng tigdas na marami pong nasasawing mga bata po dyan kapag ka hindi po naaagapan. Agawan natin tanagagik. So maganda na mailigtas po natin yung mga bata kontra sa tigdas at tigdas hangin yat kwanda. Plus, meron pa silang vitamin A para mapalakas yung kanilang resistensya at maprotektahan laban sa malubhang sakit. Kaya yung panawagan ni Mayor Carl Christian Vega, anyway, hangga po'y irap yung matatatan tanagagik, tagkimat mampasahila, tasay mismon mapandan RHU lason liber. Unasinggared si kayo that is bringing the services of the government closer to the people. Unlarad kada barangay, di tanad bali na mapandan. So, say gawon nyo labatla, angang ko say panggawan the activity, most likely di tanad sari barangay hall. So, you just have to present your children sa mga barangay hall para mabigyan po sila ng kaukulang injection at vitamin A. Mabayag matingan na August 10 hanggang 28 almost sa bulan sa bulan na August. SBM saray balitan matwa sa kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Untuloy kaya rin ninasarin pakabat tan paimano malalapunit saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Duen Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor